Welcome sa ating panibagong vlogs mga kabidyo. Okay, so for today's video ay mayroon naman tayong gagawin na amplifier uli. So ang amplifier nito ay Concert 602 USB. So ito po ay generic na amplifier. Okay. So ang issue nito ay walang audio. May power siya pero walang audio. Okay. So tingnan natin kung ano ang posibleng sira nito. So nabuksan na natin, ito yung board niya. Yan. So maglalagay tayo ngayon ng speaker at magsi-signal test tayo kung meron ba siyang signal. Okay. Lagyan natin mga ka-video, okay. So ito yung harap niya. Meron naman siyang meron siyang power. May blower siya at narinig ko rin na nag-click yung relay. So bakit walang audio? So yun ang ating aalamin. So mag-signal check tayo dito sa may volume control. Kakapain lang natin. What? So walang signal. Tara natin dito sa main amp niya. So susungkitin ko lang ng tester. Tapos nakahipo yung isa kong daliri yung sa tester. So walang audio mga kabidyo, okay? So bubuksan natin itong at tatanggalin natin itong board at titignan natin kung pwedeng may loose connection or kung anong sira nito, okay? So patayin muna natin. So ito na yung board mga kabidyo, okay? So magsi-signal test ulit tayo. Titingnan natin kung merong audio ulit dito sa sa main amplifier niya. Ito natin. So kamay lang gamitin ko. Safe naman to. So wala talaga mga kabidyo, okay? So mag-check voltage naman tayo. So una kong i-check itong voltage dito sa main filter capacitor. Tingnan natin kung meron. Meron siyang 39. So dito sa kabila meron negative 38. So ang gagawin naman natin ay magbabias voltage, magbabias naman tayo. Okay. Base to emitter. Yung bias. Wala rin. Wala rin. Wala rin. Walang matinong bias ah. Walang bias mga kabidyo, okay? So tanggalin muna natin itong heatsink kasama ang mga transistors para masukat kung walang leak o walang kinalawang na mga pyesa dito sa loob, okay? At heto na nga mga kabidyo, okay, natanggal ko na. Kaya pala walang bias dahil kinalawang at naputol na itong mga jumper na nagkukonekta mula sa main filter capacitor papuntang mga output transistors. So linisan muna natin ito mga kabidyo, okay? At muli gusto ko i-promote ang aking channel. Kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel ay pa-subscribe naman. At kung
nagustuhan mo ang video ito, ay huwag naman kalimutan na mag-comment at i-like ang video ito. Salamat! So i-test ko na rin itong mga transistor kung meron bang leak para hindi madoble ang trabaho natin. Okay. So wala naman mga kabidyo, okay? So may mga nakita ko dito na maliliit na transistors at capacitor na meron ng mga kalawang. So palitan na din natin ito. Dahil hindi na ito tatagal, ilang gamitan lang ay maaari nang gumigay ito. So ganito talaga ang mga generic, mabilis kalawangin ng mga paa. Lalo na kapag marumi. Meron naman tayo ditong mga pyesa. Kaya papalitan na din natin ito ng bago. So ibalik ko na ito at isolda na natin para makapag-bias ulit tayo at sana naman ay maging okay na, ano. At ito pala yung naging problema kung bakit wala siyang audio. So yung supply galing main filter capacitor, yung positive at negative, ay hindi nakarating dito sa mga output transistor. So naputol yung jumper niya. Kaya nag-jumper uli ako ng panibago. So ngayon guys ay mag-biasing naman tayo, no. So pag meron na siyang bias ay okay na ito. So check natin yung bias niya. 0.3 0.3 0.3 0.3 0.3 0.3 0.3. So good na ang bias nito mga kabidyo, okay. So naka-fix bias na siya. So titestingan naman natin kung meron na siyang audio, okay. So magche-check naman tayo kung meron na talaga siyang audio, ano. So yung narinig nyo ay yan ay audio, ano. So i-check din natin yung isang channel kung meron din, okay. So try naman natin itong isang channel nya, okay. So yung marinig nyo ay ano yan, audio signal, okay. So okay na, sa sound check naman natin kung okay na siya, ano. So naikabit ko na itong tone control nya. So try natin i-sound check, okay. So yan mga kabidyo, okay na, meron na siyang tunog, may tugtog na. So pwede na ulit gamitin, okay. So maraming salamat sa inyong panonood.